Hello, good morning po. Ay, afternoon na pala. Good afternoon sa ating mga kabarangay. Welcome po sa ating Facebook Live para sa mga team bahay. Hello po sa inyo. Kamusta naman ang inyong maghapon? Kamusta ang inyong quarantine, lockdown experience sa panahon ngayon? Kamusta naman kayo? Okay pa ba kayo dyan? Sawa na ba kayo sa mga kasama nyo sa bahay? Welcome po sa mga team bahay. Kapiling niyo po si Mama Emma. At hindi nyo ako napapakinggan live sa Barangay LS. Pero nakikita nyo naman ako once in a while sa ating Facebook Live. So, again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Hello, Kazuka, kay Rhea, Astronomia, Faith, Magdaluyo, JVM Sumbal. Uy, paki-share nyo na rin yung ating Facebook. Wala, dahil tanghali kami nagising, siguro mga nasa 10 a.m. kami nagising, and wala pa kaming ganang kumain agad-agad. So, parang nakapag breakfast, lunch kami around 12 na. So, lunchtime na yun. Yun, ganun ang ginawa namin ngayong araw na to. Ang Tuesday afternoon. Well, sa normal, nagprograma na po ako ng ganitong oras sa Forever Requests, at dahil sa lockdown pa rin tayo, so hindi ako ang inyong napapakinggan. Okay, pero okay lang yan. Basta meron tayong mga live music. Kaya muna tayo kay Uzako Norimel, JVM Sumaba, Lawrence, Kathleen, si Lawrence Mendigorin, Kathleen, Jason Lira, shoutout naman daw dyan, Noli Cacao, Dayan Mangkil, dyan po watching from Dubai, si Trixie Lay Guevara, kamusta na? Kathleen Budido Rosaroso, ayan, hello sa iyo, Ian Paklibar, shoutout po sa mga taga Alfonso Cavite, Sofia Main Belen, dyan ba yun, yung mga may nagtatakbuhan? Si Sadly Mendoza, Joy Marie, Agustin, magandang tanghali, Mayra Betera, Mama Emma, shoutout po, nanonood ng anak ko ngayon. Hello po sa inyong anak. Hi po sa anak ni Mayra Betera. Hello, kumusta po? Okay lang yan, ma'am. Ano ba pangalan ng anak mo? Hi, Alexander Isidro, Sain Mendoza, obligasyon, para saan po ito? Wala naman, live lang. Nagpapakita lang ako sa inyo, nagpaparamdam lang ako sa inyo kasi baka isipin nyo wala ako, o kaya baka mamaya isipin nyo basat ako, or kung saan ako naitapuan, gano'n. So, magpaparamdam lang sa inyo. I miss you po, hindi ako kagaya nung ibang mga Facebook Live ng Barangay LS. Sila marami silang pang raffle, marami silang pamigay, ako wala. Ako po walang pamigay, sorry ha. Ayan, hi kay Jason Banyal, Billy Gindoy, nakakamiss daw pakinggan sa radio, Jobet Pama, Christine Cancino, kay Joy Liboton de la Cruz, gandang umaga, shoutout po sa Tres Marias, Pamplona, ang family Hulo dyan sa Mandaluyong City, Alan Calma, sa mga taga San Jose del Monte, Calma family, Alan Ong, shoutout po sa anak ko sa Cebu, Barawis family, kay Christine de la John, Mark de la Joel, Calzada Barawis, Liza de Castro Infante, kamusta po kayo? Also to Adel Mendoza, shoutout sa mga anak ko, kina Judel, Mary Joy Mendoza. Okay naman ako, kayo po, kamusta ang inyong lockdown? So, dahil nasa ilang 1 month and siguro nasa 8 weeks na tayong lockdown. Oo, 8 or 9 weeks na tayong lockdown. Kamusta naman kayo? Ano ba ang inyong status ngayon na lockdown kayo? Ay, magbabalak tayo ng patatas para mamaya may ulam kami. Nag-iisip ako ng ulam namin. Kagabi ko pa iniisip. Sabi ko gusto ko ng something na may tomato sauce naman para maiba naman. Ano? Hi kay Roosevelt Mia Rose, shoutout Mama Emma sa San Juan family from Tondo, Cortez Gliza, Yapos, Simon, Johan Empoy, si June, Lokiao, Bert Tagudtod, dyan sa Tabiawan, Makato, Aklan, Linda Capino,
Pamilya ko dyan sa Dumaguete. Kamusta po ba sila doon? Okay lang ba sila? Si Dory Almansan, Jopert. God bless, shoutout po sa mga kababayan ko. Konting tiis pa, stay at home. Oo nga, kasi hindi naman nababawasan ng mga may case ng COVID sa atin. Hindi nababawasan. Everyday may new cases, may infected, may PUM, mga ganon. So, anong gagawin natin? Hi, Tita Jenny! Kamusta po? Eto, Tita, nagbabalat po ng patatas. Feeling ko kasi ako si Sarah. Babalat ako ng patatas para ulam namin mamaya. Tita, pakishare ang ating Facebook Live. Hi, gusto kita. Shoutout daw kay Mal Aldorabi. Hi, Tito Ambet. Belated happy birthday. Ngayon lang nakapag-live. Kamusta po kayo? Wala rin po ba kayong pasok? Kami wala eh. Hi Daryl, good PM, shoutout po sa mga taga-Tacloban, kay Jimboy sa Lubon. So anyway, pag-usapan natin yung tungkol sa lockdown. Oo, yung experiences ninyo. Ano yung worst na na-experience nyo during lockdown? Given na yung pagkain, kulang sa pagkain. Dili, sagot kayo. Hi kay Lorditas Castro Camaro. Si Maring Jessany. Ay, isang magaling at sexing, magandang dilag na magaling magluto, pero sexy. Hi sa'yo, Mars. Si Rica Elemaco de Vero. Papremyo ba yan, Mama Ems? Oo, magpapapremyo tayo ng patatas. Hulaan nyo kung anong lulutuin ko. Kahapon, bumili kami ng gulay sa labas. Hindi exact. Oh, tama sa palengke. Wala masyadong tao. Kasi nga, siguro dahil mahigpit na yung magpalabas. Kaya, konti na lang yung tao. Mga ganitong oras yata ako nagbili sa palengke. So, buy ka ng gulay. Kasi, mas masarap talagang kumain pag may gulay, no? Pag puro laman lang, parang hindi naman. Tumataba na daw ako. Tumataba na talaga ako. O, dali na, ano yung worst sa lockdown? Kayo, di ba? Lahat tayo nakaka-relate dito. Lahat tayo na-lockdown, na nakasama dito sa lockdown. Na, ang tanong, ano yung pinaka-worst experience nyo sa lockdown? Kunyari, ma-lockdown kayo, tapos hindi nyo gustong kasama yung taong kasama nyo ngayon. Kaya, kaaway mo mortal yung kasama mo ngayon sa lockdown. So, ano yun, another example ng worst. So, another, yun yung isang example kayo. Danilo, Maningas, Mataba, Kayata. Paulit-ulit, Danilo. Parang alam ko na yun. Oo. Alam ko na yun. Chill lang tayo. Wala akong exercise. So, ang possibility talaga is mag-gain ako ng weight. Kasi mahilig naman akong kumain. As you can see sa aking Facebook, mahilig akong kumain, mahilig akong magluto, mag-prepare ng food. Kasi meron akong 2 anak na malakas kumain. And bukod sa kanila, boys pa. Kaya malakas talagang kumain. Menudo ba luto, Mama Ems? Hindi. Gusto ko ng mechado. Yan. Meron ako ditong ribs. Tsaka liempo. Yun na lang gagawin kong mechado. So, anong worst sa lockdown? Pati wallet lockdown. Totoo yan. Titipid tayo. Mama Emma, pa shoutout naman dyan sa Dulag Leyte, sa kamag-anak ko, sabi ni Win. Hi, kay Joy Marie Bernardino Bautista. Mechado. Oo, mechado. Magme-mechado ako. Kaya lang, ano bang sahog nun? Kung ano lang yung meron, so parang hindi ko makukumpleto. Kung ano lang yung meron dito. Kalderita. Hindi pwede magkaldereta kasi mas gusto nila ng masarap sa kaldereta kasi maanghang. Hindi na mahilig yung mga anak ko sa maanghang. So, ayun. Meron akong patatas, carrots. So, ang worst sa lockdown, sabi ni Danilo, hirap ko lang kayakap sa gabi, Mama Ems. Yun ang worst. Try mo unan. Mag-isa ka lang ba, Danilo? Sagot kayo, anong mas bukod sa lulutuin ko mamaya. Dali ko, sino makahula? Papagrab natin yung lulutuin ngayon. Charot. Joke lang. So, kaya mag-book ngayon. So, ano ang worst na na-experience nyo? Personal experience ngayong lockdown. Tapos comment kayo, dali.
Comment kayo. Ako yun. Yun yung example ko. Worst experience sa lockdown. Bukod sa hindi ka makalabas, di ka makalakwat sa hindi mo gusto yung taong kasama mo sa lockdown. Pwedeng housemate, pwedeng roommate, ganon. Kunyari, nasa dorm ka, tapos dalawa kayo dyan, o tatlo kayo naiwan, hindi mo kasundo yung mga ka-housemate mo, ka-roommate mo. Ganon. Oo, ano ang ayaw nyo sa lockdown? Shoutout naman po, salamat ng marami. Sana makapag-feature. Ayaw minsan sabi ni Drew magsakay. Nick Cruz. Sa mga members ng Invasion Angels, ayan. By the way, salamat kay Raquel Cruz. Daig pa niya yung barangay namin dito kung makapag-ayuda. Yan, maraming salamat kasi hindi niya kami nakakalimutang bigyan ng mga chicherya, anik-anik, pagkain, may isda, may libreng palengke pa online, diba? Okay. So, bukod sa nagmamahala ng mga tinda, kayo na lang ng kaaway mong hindi, at ng crush mo ang hindi, nagmamahalan. Ano yung worst na na-experience mo sa lockdown? Ano meron, madam? Patatas at carrots. Ano ang lulutuin ko ngayon? Nakasalang at nagpapalambot pa kayo. So, hulaan nyo kung ano ang lulutuin ko ngayon. Bukod sa worst na experience nyo sa lockdown. Yeah, sabihin nyo sa akin, update nyo rin ako anong ganap dyan sa lugar nyo. Sa labas-labas daw sa mga ibang mga lugar ng friends ko. Marami na daw mga military ang nasa gilid-gilid nila, gano'n. So, sa inyo, kamusta naman? Hey, Boss Albert, dito wala naman pong bago. Ito, luluto lang po ako ulit. Puro kain. Iisip ko na lang, nung oras ba ako nakakatulog. Late din kasi sanay siguro ako dahil matulog ng madaling araw. Hi kay Jojit! Kay Jojit naman San Juan, shout out on the M's, sinigang na patatas. Pwede namang nilagang patatas, sopas na patatas, katulad sa pelikula ni Sarah, ni Sedi, ganon. Oo, kasi hindi naman pwede mag-stock ng maraming gulay. So ngayon, since may carrots ako, may patatas ako, di alam nyo na yun eh. Ayun, so masya-share ko lang sa inyo ngayong lockdown. Wala naman tayong magagawa kung hindi sumunod. Yun na lang, sumunod at maghintay pa kung hanggang kailan to. Hi kay Jennifer Ador Balubal, watching from La Trinidad. Hindi makalabas at isa pa wala ng pera. Oo, wala ng pera, wala ng sasahurin kasi hindi pumapasok. Wala na makaltasan ng sweldo kasi lahat ng leave na gamit mo na para makatanggap ka ng sweldo ngayon. So, sad. Diba? Hi kay Jennifer, sa mga taga La Trinidad, si Kadubla de la Peña Aiza, minuduluto mo, mechado cook mo. Cook po, mechado. Tama si Tita Jenny. Hi Erica, request naman yakap ni Ronnie Liang. Sinigang na patatas. Laling Desena. Uy, favorite ng mga ko yan. Picadillo. Worst scenario, hindi makasimba at makalakwatsa. Totoo yan. Pero try na lang natin yung mga simba online. Ang dami ko nakikitang ganyan. Sabi ni Reguine, Christy, kaldereta daw ang ulamin. Worst experience sa ECQ yung di makasama yung mga anak kasi naka-duty kami ng mag-asawa. Sabi ni Jennifer Adol Balubal, naku, totoo po yan. Grabe sakripisyo nyo. Saan po kayo nag-work, Ma'am Jennifer? So, isipin nyo na lang yung mga ibang tao na naipit sa lockdown, tapos hindi nila kasama yung mga taong gusto nilang makasama sa buhay nila, like yung pamilya nila, nanay, asawa, anak. Nakakalungkot, diba? Tapos kayo reklamo kayo ng reklamo dyan, umiinom lang naman kayo sa bahay. Lumpia, Mama Emma, sabi ni Rica Elmaco, pwede namang embutido, may carrots din yun, may patatas din yun.
Rosario Silva, Ate Belle, Adriano Resurrection. Kamusta ang mga kubrikama? May Star Wars sa kubrikama na ba dyan? Hi kay Ryan Rosa, shoutout Mama Emma sa mga frontline. Hi! Saludo po kami sa mga lahat ng frontliners, sina Daisy, Lily, Gail, Ryan. Saan po kayo naka-assign, mga momster? Pili na patatas. Ano ang worst experience ngayong ECQ? Oo, ngayong Enhanced Community Quarantine. Ano yung inyong worst experience? Minsan, shoutout naman kami dito sa San Narciso. Hello po sa inyo, J-Vlog. Minsan, magbe-video ako, magre-record ako ng video, kung halimbawa man. Pero, mas gusto kong matapos na to. Kung halimbawa man, lumabas ako para makita nyo na kung ano yung, ang init, ang anong experience pag nalabas ka. Same lang naman tayo, pipila ka ng matagal sa tindahan. So, sa grocery, talagang, it will take you like 3 to 4 hours, swerte mo pa yun kapag nakapag-supermarket ka, nakapamili ka, at nakauwi ka ng 3 to 4 hours, nagawa mo lahat yun. Hi Debbie Ann, sa mga taga-Olonga po, kamusta kayo? Sana okay naman. Wala pa daw ang kubrikama. Sige, sana meron na para mapalitan na at masarap humiga. Gamit na gamit yung kubrikama. Hi kay Hanilin Malayo Basan, sa mga kapatid ko nakahiga. Ayan, higa tayo ng higa sa Muntinlupa. Rika Elmajo de Vero, request naman ng malayo ka man. Shout out ng Mama Emma sa Rebalos family. Miss ko na rin mga nakakasama ko sa DSWD. Yung mga senior citizen namin doon. Kamusta na kaya yon? Sila Nanay Des, sila Nanay Chris, Ate Chris, si Mami Mila, marami mga senior citizen natin na lagi nakatutok sa Talk to Mama Emma sa DCWB. Hindi din po ako nakakapag-programa doon, so pasensya na po kayo. Hello Ryan Rosa sa mga taga San Juan, Laguna, Pagsanhan, Laguna. Di pa nakakuha ng stock ng mga bossing, lockdown pa. Correct. Deliver na lang yan. Pahingi naman ng saging dyan sa likod ko. Ayan, saging. Medyo hinog na siya. Kahapon ko lang yan binili. Medyo green pa yan kahapon eh. Tapos bumuli na rin ako ng fruits. Tinuturuan ko kumain mga anak ko ng fruits. Actually yung bunso ko medyo mahirap pakainin ng apple. So, inuuto namin siya para kumain ng apple. Aliana, hello Mama Emma, Picadillo, shout out, Picadillo daw lulutuin. Shout out naman dito sa Marilao, Bulacan, si Blesila. Shout out sa mga taga Pampanga. Hi Shane, kamusta na? Si Blesila Amistad, Shane Benitez, Regine Christy, Galvez. Hi from Goa, Kamsur, Regine Christy. Lagi po nakikinig ng Barangay LS. Oo, live pa rin naman dyan sila. Papa Obet, Mama Bell, and Papa JT. Samahan niyo po sila. Sila nag-take over ng mga program simula ngayon. Simula last month pa. So, sila po yung nag-take over dahil hindi naman kami makapasok. Hi kay Marisa Arevalo. Marisa Arevalo. Blasilda Bulacsaw. Shoutout sa mga Bulacsaw, Mander, Pregala, Rivera, and Kiambao family. So, sana safe kayo. Sana okay pa rin kayo. Di pa kayo nawawalan ng bait. Nawawala sa sarili. Basta hanap kayo ng mapagkakaabalahan ng inyong pwedeng gawin. Like maglaba, magligpit, magluto, tumambling, mag-exercise, mag-akyat panahon sa hagdan, ganon. Mag-yoga. Yan, mga gawin nyo para malibang-libang kayo. Medyo lumalaki na. Ang worry ko, pagpasok ko, pag natapos to, yung mga pantalon ko, baka hindi nakasya sa akin. So, good luck talaga. Hello po sa mga Manda, Pregala, Rivera, Kiambao family. Yan, maraming salamat po sa inyong pakikinig, ha. Ingat po kayo. Joel De La Torre Sr., sa mga taga-Anabuan. Anthony is watching. Lady Green, si Mama Emma Peg. Ito yung t-shirt ng Invasion. John Dave de Guzman, shoutout. Gusto kong marinig sa radio yung pangalan ko. Hindi sa radio. Nasa Facebook Live tayo ng barangay. Hi sa baby. Mama M, hi sa baby ko si Maria Cruciel at sa partner kong si Kai Jinky Noblesa.
Sabi ni East Anthony, ingat po kayo. Salamat. Stay safe everyone. Anong balak kong gawin pagkatapos ng lockdown? Well, una sa lahat, papasok na. Yan yung definite na mangyayari. Definitely na mangyayari. Back to work, wala munang bakasyon kasi masyado nang mahaba yung bakasyon at hindi tayo prepared lahat sa bakasyon. So, yun. Work, mag-e-enjoy na lang sa work. Yun ang available. Hi kay Edison Bakay Balisi. Pabili naman ng tube ice. Sobrang init. Oo, sobrang init. Mag-stock kayo ng maraming yelo sa ref or ng water para lumamig. Dory Almazan sa BFF ko sa frontliners ng Orion Bataan, si Des Oyilintes, RHU family, and to my BFF Jinky. So, dami yung shoutout natin. Sana i-share nyo sa kanila ang ating Facebook Live, ha? Sabi ni Ate Mariza, Mama Emma, lockdown na dito sa Cavite, kinig na lang kami sa iyo. So, pag sinabing lockdown, talaga bang hindi na kayo pwedeng lumabas? Like, yung mga wet market, sarado na ba talaga? Hindi ko kasi, mas magandang mangyari yun nang ready tayo. So, pag sinabing una, maganda mangyari kasi mapiprevent natin yung pagkalat, pagdami pa, and pagkakaroon ng mga bagong infected na cases. Pangalawa, hindi na siya kakalat sa ibang tao, hindi na siya mapapasa sa iba. Pero yun nga lang, kasi dapat prepared ng bawat pamilya, bawat tao para hindi sila ang tawag dito, hindi sila nahihirapan, hindi sila kailangan lumabas. Hi kay Ate Belle, shoutout daw kay Bossing, yan, si Bossing dyan sa Cobre Cama, si Cesar Adriano Nocum, Catherine Nocum, at si Chloe Alicia Nocum. Hello po sa inyo mga Bossing ng Cobre Cama. Gamit na gamit ko po yung Cobre Cama ko, dyan galing sa inyo. Maraming salamat po, ha. Gaabang ako ng bagong stocks. Hi kay John Dave de Guzman. Oo, puro TikTok ba kayo ngayon? Ako hindi. Ayan, umorder ka na daw ulit andyan sa boss. Sinunod na sa kanya. Boss, pa-order na ha. Star Wars. Si Regine Christy, shoutout sa family ko nasa Cavite City. Sa mga kapatid ko, si Benjeline, Benji, Benelin, Benmark, Benus. At ingat din po kayo kay Mood Suhiriman. Hello po, Shane. Speaking of exercise, nagbabadminton po ako parate. Bawas timbang. You know. Sino kalaro mo, Shane? Buti ka pa, may kalaro. Meron kami dito rakyeta ng badminton. Pero, well, hindi kami makapaglaro. Kasi, nasa 4th floor kami. Oh, bawal mag-ingay dito. Ayan, si Boss OJ. Good afternoon, Mama Emma. Shoutout po from Caloocan. Maraming salamat kay Rosel Matangkop. Keep safe, everyone. Chris Galvez sa Davao City. Kamusta po kayo? Cesar Adriano Nocum. Cesar, kamusta po kayo? Salamat po sa sa Cobre Cama. Maganda yung Cobre Cama nyo. At gamit na gamit po ngayon, lalo na mainit. So, presko yung Cobre Cama nyo. Kaya lagi kami nakahiga. Hi sa United Friends, Ate Edna. Kamusta kayo dyan? Sa Jason Canales Berdida. Palagi po ako nakatutok sa Barangay Els Live. Ako nakatutok. Wow, that's good ah. Thank you po. Alam nyo, nakakalibang kasi yung music. Nakaka-relax siya. So, kapag medyo naboboard kayo sa bahay, wala kayong magawa, bukod sa pagka-follow, panonood ng Facebook Live, ng balita, para ma-update kayo. Might as well, kasi pag sa balita, well, na-update tayo. But, syempre, every time we hear news yung nangyayari sa paligid natin, sometimes, na-feel natin is parang, alam mo yun, na parang overwhelming na, parang ganon. Yung parang, puro negative news na lang yung nababalita, nadadagdag, namamatay, infected, total lockdown, yung mga ganon. Tapos may mga hindi pa magandang nangyayari sa paligid, no? Na may mga nanamantala. So, might as well, kapag medyo toxic na yung stress na binibigay na ng mga balita, so, mag-music therapy kayo. It's good. It relaxes your soul. Ganon. Yun, mentally. Ako nga, Mama, naglalaro kasi yung mga kasama ko here sa bahay. Puro TikTok. Ayan, si Ana Elisan. Shoutout po kay Anna Rose, Sammy Jake, and Belle ng San Juan. So,
again, wala naman masyadong sumagot dun sa tanong ko na ano yung worst experience nyo during lockdown. I guess, ang majority na lang naman ng mga sinasagot dyan is lockdown din yung sweldo, wala nang pera, wala nang paggastos. Yan. So, bukod doon, mukhang okay naman kayo kung sino man yung kasama ninyo, nag-enjoy kayo. Sa ibang hindi kasama yung mga pamilya nila, yung mga taong mahal nila sa buhay, I think it's the best way to overcome yung loneliness nyo, yung homesick nyo, kung feeling lonely kayo, is to communicate with your family. So, communicate lang yung sa inyong mga mahal sa buhay, via wifi, video calling, messenger, para hindi kayo malulungkot kasi try to look back. Masyado rin naman kayo talagang busy on a regular day, on a regular basis. So, hindi nyo rin naman exact nakakasama yung mga loved ones ninyo, magulang ninyo, nanay ninyo. But, at least araw-araw nyo nakikita that you can still do that. Hindi nga lang personal, hanggang video cyber muna, ganun, LDR ang peg. Ang important, mahalaga, safe tayo, wala tayong makikakalat na sakit, maayos tayo, nakakatulog tayo na maayos, hindi natin problema yung karamdaman natin. So, lagi natin isaalang-alang na still, health is wealth. At matatapos din to. So, don't forget, makisabay kayo sa mga nagpapray na matapos na itong na-experience natin. Yun, ganun. Diba? Pa-admin po ako dito sa page na to, sabi ni John Dave de Guzman. Bigyan mo ko ng dahilan, John Dave. Hi kay Shane Benitez, pagkabagot. Yes, worst experience talaga nakakabagot. But try to imagine yung mga tao na nakakulong sa mga preso. So, ganun din. Tayo lang, may luxury lang tayo to use yung mga meron sa atin, like internet, Netflix, movie, food, nakakainin. We have the luxury to choose kung ano, unlike yung iba talaga totally wala. So, yun lagi, kapag naiisip nyo na parang nadidepress na kayo because hindi kayo makalabas, hindi kayo makapag-milk tea, or hindi nyo ma-meet yung mga iba, look at the bright side. You're not spreading diseases. You're just sacrificing something for the benefit of your loved one and others. So, by staying at home, piniprevent nyo na kumalat, mag-spread yung sakit sa mga special someone ninyo. So, yun lang. Mag-ingat kayo. Once in a while, mag-Facebook Live ako. And if there's any chance na pagod rin ako mag-Facebook Live, you can just straight or go to my personal, bibingay ko, ba't ganun, para may sound. Okay, punta kayo sa aking Facebook page, Mama Emma Manila. And bago ako magpaalam sa inyo, sa Herbito Family, hi muna. Mandalunes Family, Balasabas Family, maraming salamat. Kay Lita Galenes, sa mga taga-Antipolo, stay safe everyone. Ate Alvina, hi sa inyo, ni Lavinia, pa-admin po ako sa page. Maraming salamat. Again, thank you all so much for staying with me. Kahit sandali dito sa aking maliit na lungga. Ang mini electric fan ko. So, ingat po kayo lahat. Stay safe, stay healthy. Muli ako ang inyong hugot queen ng Barangay LS. Always tune in pa rin kayo sa Barangay LS dahil live pa rin po ang airing natin with Mama Bell, Papa Obet, and Papa JT, and the other radio DJs po na makakasama nyo sa Facebook Live, mga nasa team bahay. Kay Madam Ahon, kamusta dyan sa Malaban, Madam? Kamusta na po sa inyong anak? Kamusta po kay Enzo? Kamusta mo ko kay Madam Raquel? Maraming salamat po sa mga ayuda at mga donasyon na binibigay niya. Daig niya pa yung gobyerno dito sa amin, yung barangay. Hi, maraming salamat kay Dave SG. Salamat po. Tsaka Lodi, may natutunan kung bagong bagay na di mo nagagawa dati. Yes, totoo yan. So, lahat tayo after this lockdown,
feeling chef na tayo, feeling gym instructor, feeling yoga, basta ganon. O, bukod sa chef, baker, ganyan, tiktokers. Diba? At least nakikita nyo na kung ano yung mga bago yung discovery sa sarili ninyo. So, again, ingat po. Maraming salamat for staying with me. Hi kay Tita Letty dyan sa Valenzuela. Huwag na tayong lumabas. Huwag na natin dagdagan yung mga bilang dahil hindi po to Miss Universe or Olympics na kailangan top 1 tayo or kasama tayo sa top 3, ano? So, mag-ingat na lang po tayo at enjoy natin ang lockdown kasi pagbalik natin after ECQ, work mode na tayo ng bonggang-bongga at nauuhaw na ako at gusto kong mag-dessert, gumawa ako ng mango sago, kakain na ako at ayoko maistorbo, kaya hello guys, I see you all next time. Maraming salamat, Invasion Angels, thank you so much sa lahat ng mga friends, followers, thank you po sa inyo natin. Ingat kayo, include you sa prayers ko. Maraming salamat. Kay Raquel Cruz, salamat, thank you so much, love you all, bye. Well, hello mga besh. Nabutan niyo ako sa kusina kasi tamang-tama pala ako hindi naman dinner to, actually merienda. Ang tawag dito, syempre, 9 o'clock na pala, so, nagugutom na. So, kukunin ko lang yung aking, actually, pansit canton lang to besh kasi merienda na. So, umusta naman ang inyong Tuesday? Ang nakakalito na yung araw ngayon, no, besh? Wala ako nagpinggan, ha? Ayan, pasensya na eh. Nagugutom na. Naabutan ng gutom sa Facebook Live. Kaya ito muna. Pansit canton. Ano, besh? Kakagutom, diba? Anong oras na eh? 9 o'clock. Kaya, eto muna. Kayo, anong ganap dyan sa inyo, besh? 9 o'clock, di pa kayo natutulog. Pero sana huwag niyo akong tulugan muna. Shout out sa Soriano family. Ayan. Shout out sa Soriano family. Okay, so wait na. Kasi tamang-tama, besh. O, di ba wala kayong nakita? Sup, juries. Eto, ako ay magmimerienda. Good evening, Mama Bell. I miss you. Shoutout po sa inaabangan ko talaga live mo eh. Kanina pa ako nakatambay dito sa page. Oo nga eh, inaabangan ko din eh. Sa pag-aabang ko, ginutom ako, besh. Si Brenda, midnight snack. Oo nga, pero wala pang midnight. Marvic, oh! Si Marvic Coralan, oh! Arnel, hello, Kiana. Jairus, good evening po. More, Seymour. Ay, nangyari? Wait lang, kukunin ko lang na yung toppings ng aking pansit canton. Ay, mainit mula sa microwave. Kasi lalagyan ko ng toppings ito. Pa-shoutout po ang BF ko na galit sa akin ngayon. Kay Danilo. Shoutout naman po Idol Lapus family. Shoutout sa Tori Kimedo family. Kay Louie lang to. Init! Si William Bonifacio, lockdown na po at may curfew na rin po dito sa Saudi Arabia. Yan, ingat kayo dyan ha. Si MJ Jad, shoutout po kay Lyra Pastor. Shoutout sa'yo. Si Raymond Pasqua, pa-shoutout po from Ternate, Cavite. Si Tagley Calvin, pa-shoutout po. Shoutout Emily de la Trinidad Macaraeg. Hello. Pwede bang sumubo lang?
Hello, pabati naman po yung kuya ko, si Lester Mateo, Hermason Romero, at yung ate ko po na si Apple Mateo na na-addict na sa TikTok, like me, hahaha. Oh, ako hindi na ako nakakapag-TikTok, besh. Ay, si Lily Aviles, babae ka ba? Oh, babae naman siguro. Si Mama Bel po ito, hindi si Mama Emma. Ang babae naman yata ako. Si Bonso nandito. Si Madonna Prado, Junida. Ayaw kasi nitong mababasa ko sana dito sa laptop. Pakibati naman po kami dito. Aladdin, Lina, Mimi, Duday, Lot-Lot ng Apalit, Pampanga. Thanks po. Hello, kumusta kayo dyan sa Pampanga? Si Armand Arroco. Good PM, nood lang kami dito sa kwarto kasama ang maganda kong anak na si Hazelyn. Pakibati naman. Hello, Hazelyn! Kumusta? Ganito ko nga ito para mas... Ay, mga Bel, good PM, nood lang kami. Ayun nga. Si Brenda Pineda. Kain lang tayo. Si Jocelyn Carlos, magandang gabi. Pa-shoutout kay Jonalyn Galon. Marian McGrath's Heart. Hindi mga Bel, pa-shoutout po sa team bahay ng Vitas Tondo. Hello sa mga taga-Tondo. Si Maribig Kunana, no? Kaninang umaga pa ako nakatenga sa nakating o nakikinig siguro sa Barangay LS. Pang long life po kinakain nyo. Oo nga eh. Si Ana Agtuca, good evening. Si Jim Ray Soriano pala yung kanina. Si Jasmine Gilas, pa-shoutout naman po sa family sa Bicol, sabi niya. Si Nicolas Parafa, shoutout naman daw. Hindi na siya maiit, guys. Hi, Lexter Carianis Manlangit, Danica Bakiring, watching from Mabalacat, Pampanga. Si Emily de la Trinidad Macaraeg. Mama Bell, shoutout po sa Macaraeg and Udan family. Si Danica Bongsun, what are you doing? Keep safe po. Thank you, Danica. Kayo din. Si Dan Erico Tamayo, Mawel, good evening. Papasok bukas, Mawel, sa trabaho ng programang Forever Request. Umaga at hapon, Mawel. Uy, ano talaga si Dan Erico? Oo nga, papasok tomorrow, 8 to 10 a.m. and 2 to 4 p.m. para sa Forever Request. Kaya bukas mag-request kayo ng inyong mga favorite songs. Hindi ko naman mababasa din pala. So, kwentuhan nyo naman ako habang ako'y kumakain. Merienda. Yung toppings ba, pwede na. Mainit pa rin. Wala sa ano. Ay, sabi yung ako lang. Maliliit na pork. Sobrang mamantika, besh. Ayun, so para hindi plain yung pancit canton. Lagyan mo dyan na ng toppings. Ako yung naisip ko na toppings. Eto yung yung maliliit na pork. Hiniwa-hiwa ko ng ganyan. Tapos, microwave ko. Pero ang daming mantika, besh. Oh! Dami! So, ano naman ang pinagkakaabalahan nyo habang nasa bahay kayo? Ako, hindi ako din na sumagot, di ba? Ako, nakapaglaba ako kanina. Nakapaglinis ulit. Kasi inuunti-unting linis. Kasi hindi
magawang maglinis sa buong araw dahil gusto mong humiga lang. Alam mo yun yung tipong higa. Yan. So, kain muna tayo, besh. Habang naghihintay ng inyong mga shoutout. Kung ano. Yan. Si Maurice Arevalo. Shoutout sa anak daw niya, si Monica. Nanood ng FB Live. Naku, napapanood ako kumakain, besh. Ginutom kasi, midnight snack. Wala na pang midnight. Si Gerson. Hello. Si Chris John Relata. Pa-shoutout daw. Shoutout sa'yo. Si William Arabe Bonifacio. Pabati sa Arabe family at Bonifacio family. Si Merlove Hazel. Good evening. Pa-shoutout kami dito sa Pampanga na sila Alicia, Jessa, Mylene, Mike, thanks po. Thanks din. Maharap yung toppings niya. So, alam niyo, mas masarap yung pancit canton kapag may tinapay. Pero wala akong tinapay eh. Pero meron akong naghanap eh, di ba? Pero meron akong PI. Di ba tinapay yun, besh? Trying to reconnect. Bongsu. Trying to reconnect eh. And we're back. We're back. Kumula ko lang. Ilalagay ko sa pancit canton yung piyaya. Yan. Masarap siya na ilagay sa pancit canton. So, good evening. Kung kayo nakikinig, kung kayo nanonood, ako po si Mama Bell ng Barangay LS 97.1. Forever na sobrang malago na ang kilay. Dahil hindi po ako marunong magkilay. Yan. Aabot hanggang dyan, besh. Oh. Come, Bongsun. Show yourself. Nandito si Bongsun, yung mga naghahanap kay Bongsun, nandito po siya. Show yourself, Bongsun. Come on. O, diba kumakain ako habang nag-Facebook live, besh? Come. Anong plano niyo, besh, pagka ano? Come. Bongsun, come. Wait lang, mga besh. Come. Come, Bongsun. Come, Bongsun. Come, Bongsun. Ayan. Here's Bongsun. Oh. Say hi, Bongsun. Hi, Bongsun. Bongsun. Say hi. Okay, I'll let you down. Hold down. That's my food. That's my food. That's not yours. Okay. So, ayun. Anong ang kulit ko, diba? Ang pinagkakabala niyo ngayon, besh. Ako, eto. Sabi ko kanina nakapaglaba ako. Tapos nakapagluluto naman. Eto, nakapagluto ako ng merienda sa gabi. Dati-dati hindi. Kasi pag sobrang, alam mo yun, ito yung time na nakakapagpahinga, nagagawa yung mga gustong gawin, like magbasa, di ba, nakakapagbasa na tayo ngayon, at nakakapaglinis, na hindi nag-aapura, nakakakain na hindi nag-aapura, at syempre, para sa inyo na may mga kasama sa sa bahay, mas tight or mas yung bonding nyo together. Nakapagkwentuhan kayo, na magkakasama talaga kayo sa pagkain.
Hindi ko ba sila. Anyways, ayun. Tapos, nakapagplano kayo ng gagawin nyo everyday. Like, kung anong recipe nyo for the day, anong kakainin nyo, di ba? Ano pa ba? Ayun. So, siguro may tutulong din natin yun talaga, besh, sa mga panahon na to ay to stay home. Yan. Sa loob lang tayo ng bahay. Mas makakatulong tayo pag nasa loob ng bahay. Tapos, syempre, huwag natin kalilimutan mag-pray. Kailangan natin yan, especially now. Kasi dumadami pa rin, besh. So, kailangan natin mag-pray. And, also, yun, sabi nga, lagi tayong maghugas ng kamay. At, pag naghugas ka, ano naman, yung tagalan mo naman, hindi yung mabilisan lang na hugasan, besh. Tapos, ayun, iwasan na kamay ay nasa mukha. Ayan. So, shout out kay, tingnan ko yung mga na-leave ko kanina. Jerson Valeriano Chares, Marisa Arevalo, ayan, nanonood ng FB Live. At si Danica Bakiring, keep safe din sa'yo. Ayan, from Pampanga sila, hello. Si Lexter Clarianes Manlangit, hi din sa'yo. Wow, medyo reddish ang aking. Ito yung ating ginagamit kasi. Siyempre, hi kay Miss Josephine, the Beauty Wise, for my skincare. Maraming salamat. Ay, okay. Sino? Si Jocelyn Carlos, pa-shoutout naman po kay Jonalyn Galon. Si Danica Bakiring. Pag-greet naman po pamangkin ko, Dian Marco G. Polo. Birthday niya po kahapon. No, belated happy birthday! Anong handa niyo? Anong naging handa niyo? Si Dennis Lim, Mama Bell, good evening. Pa-shoutout sa anak ko, stay home lang. Okay, sabi ni Dennis Lim. Ayan. Anong pangalan ng anak mo? Hindi mo naman sinabi para ma-shoutout natin. Si Beng Rivera, good evening sa anak daw at asawa niya sa Porok. Si Chesty de la Cruz, good evening. Si Arvin Boadilla, pabati naman po kami sa Palanta, Pricegas, dito po sa Taguig. Thank you for watching. Si Susan Regulacion, hello. Mga nakikinig din sa atin. Si Lily Aviles, sorry, mga bel, di ko alam yung name eh. Okay lang yan. Si Kulit sa buhay ko, pa-shoutout po sa Tijana family and Fuliante family. Si Kathleen Budino Rosaroso, hello! Galaw-galaw mga besh ha. Si Kathleen Budino Rosaroso, watching from Caloocan. Hello there mga besh natin sa Caloocan. Kumusta kayo dyan? Si Domsky Cabreros, good evening Mama Bell. Shout out sa Imago Boys from Tainan, Taiwan. Hello mga kabarangay natin sa Taiwan. Si Rodel Malabag. Andyan for babies mo. Oo, isa lang siya, si Bongsu. Yung pinakita ko kanina. Si Bongsu. Narinig niya yung name niya. Tumingin siya bigla. Si John Ray Soriano. Si Kathleen Bodino. Ay, anyari. Napindot ko siya. Pindot ko. Diba, door lang ang nakita nyo doon. Si Kathleen Bodino Rosario. So, kakatapos lang po kumain ng yung ulam namin bagoong na may okra. Sarap. Oh, sarap naman yun. Bagoong na may okra. Ang sarap nun. Isang ano lang. Isang subo ulit. Best siya. May kasamang biyaya. Dapat pa lang, ginawa ko mukbang na lang, besh. Natin, dami kong makakain.
bagoong na may okra. Ang sarap nun. Mas madaming kanin. Si Chris John Welata. Alam mga bel, musta na po ang home quarantine po natin dyan. Pa-shoutout po sa family ko sa Kandang Sora. Keep safe mga bel. Eto, puro kain. Hanggat may pagkain, besh. Si M. Christopher C. Malasiki Mateo. Good evening po, watching from Santo Tomas City, Batangas. Hello mga taga Batangas. Nakakamiss na, no, besh? Yung, well, sa inyo, maganda naman yan kasi bonding sa family ninyo pagkasama nyo. Ayun na, yung iba pa siguro na namimiss natin are our friends, ba, na nakakasama natin. Tapos yung work, pag nandun tayo, yung mga kasama natin mga tao, hindi na natin nakikita pa. So, may mga namimiss din natin sila, di ba, besh? Si Susan Regulacion, anong oras na mga bel? Ka palang kakain, kaya hindi. Merienda ito, tapos na ako nag-dinner kanina. Nagutom uli ako eh. Si Agustin Magallanes, paki-greet naman kami dito sa Naik, Cavite, Magallanes. Family Hills View Royal. Phase 2. Ingat po kayo. Kaya natin to. Kaya natin to. Yan lagi yung natin, kakayahan natin to. Basta mag-pray lang tayo, Besha, at sumunod tayo sa mga sinasabi nilang dapat natin gawin. Okay? Si Arman Arroco, Mobile, kain ka na. Mabati naman ng mga anak ko, sabi niya, si Tintin, si Angel, si Hazel, at Mrs. ko na si Cecil. Nood kami dito sa General Genti Valenzuela. Hello sa mga taga Valenzuela. Maraming salamat sa panonood at syempre sa pakikinig lagi sa amin. Si Don Jack Garcia, shout out from Bulacan. Hello mga taga Bulacan, kumusta na kayo? Kain, tutulog, ma'am, sabi ni Jane Ray Soriano. Si Reggie Badion, Mama Bel, pa shoutout po sa Badion family, tsaka sa anak daw niya, si Ray John Badion. Si Lorna Damayo Celestial, gandang gabi po, pa shoutout naman po, ang anak daw niya si Elisa May. Kathleen Godino Rosario, so eat well. Saan na ba si Boxo? Si Jocelyn Carlos, Mawel, kain po tayo. Ang dinner ko ay noodles and sandwich. Uy! Sabay tayo, Jocelyn. Ako ay noodles din. Pansit Canton. Sabay tayong magsubo. Ayun. Yung toppings. Naglagay ako ng toppings sa pansit Canton ko ng pork. Si Lily Aviles. Nakakayahin, Mama Bel. Di, dapat lang talaga na puminom tayo ng 6 to 8 glasses of water, besh. Ako nag-a-alarm ako para maalala ko na kailangan uminom ng tubig. Kasi dati, actually hanggang ngayon naman matakaw ako. Ayoko talaga uminom ng water kasi gusto ko talaga, imbis na mapuno yung tiyan ko ng water, kakain na lang ako. Pero ngayon hindi, kailangan pala natin ng tubig, besh. So 6 to 8 glasses of water. Kailangan ako nag-a-alarm ako para uminom ng tubig. Si Bella Adriano Resurrection, aba, katok kayo! Kumusta na? Kumusta kayo dyan? Stay safe always. Thank you. Kayo din. Si Danica Bakiring. Nakatenga po. Super inip na. Madami pang pwedeng gawin sa bahay. Lalo na yung mga papers, siguro may importante na papeles o kaya kung ano-anong kailangan mong linisan siguro dyan. Yan. Maghanap ng gawin. Sabi nga, mag-exercise, yan. Matutong magluto. Diba? Matutong magluto. Si Kathleen Bodino Rosario, sa masarap po ulam, Mama Bel, bagoong na may okra, tapos lang po na
Oo nga eh. Inulit pa niya. Nakakagutom. Si Reggie Badion, shoutout po sa Badion family, tsaka sa anak daw niya, si Rayjan Badion. Si Russell Villamor Ibanez, shoutout naman from Cebu. Hindi pa ako nakakarating dyan. Oo, ang ganda nga dyan. Hindi ko pa narating. Sana marating ko din. Hello po sa mga taga Cebu, mga Cebuano. Si Susan Regulacion. Kami tutulog ng maaga, gigising ng tanghali para isang kainan na lang. Di ba kalabas eh? Alam mo, oo. Kasi ano yan eh, makakatipid ka pa dyan. Di ba? Tutulog ng maaga, gigising ng tanghali na, para isang kainan na lang. Kumbaga brunch na yun, besh, no? Napag-isa nyo na, so nakatipid kayo ng isang meal. Pero hindi naman yata maganda yun. Ayun, kung tulog ka, okay lang. Pero pag gising ka naman, di ba? Tapos tinutulog mo lang. Mahirap yun kasi gutom ka nun. Kailangan, huwag nating skip yung, pinaka-importante is breakfast. Si Glenda Makunat. Pero yan, these days nga, besh, no? Mahirap kasi pag wala ng food sa bahay, ang hirap na. Ako nga, nagtanong ako kanina kung paano yung tama ba? May delivery ng ng mga gulay. Yun ang gusto ko eh, sana eh. Wala ng food, besh. Si Glenda Makunat, Mama Bell, one of your avid fans. I like your voice. I'm listening to your station while I'm street sweeper. Maraming salamat, Glenda Makunat. Maraming salamat sa pakikinig lagi at thank you. Si Robert Morales, pa-shout out kay Alisago na good boy. Nasa kwarto lang lagi, Mama Bell. Thanks. Shout out Alisago. Good boy daw. Si Chris Noblesa, magandang gabi po. Si Joanne Yumena Guevara Haraba. Shout out po sa husband ko, masipag, isang admin aide po dito sa hospital sa Balanga, Bataan. Sana lagi po sila ligtas. I love you. Tristan James, ayan. Isa po sa mga frontliners natin yan, mga masisipag nating mga tao sa ospital, mga nurses, mga doctors, mga aides, lahat ng mga ngayon, besh. Kaya maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga. Kaya nga, sabi nga nila, magtatrabaho sila, tayo naman, stay home lang. Mas makakatulong tayo talaga pag nasa loob ng bahay. Si Kathleen ulit, pinagkakaalalahan ko po, bantayan ang baby newborn kung kapatid na si baby Kyler Lewis Budino, March 12, 20. Ay, may baby brother siya. Ay, cute siguro. Ayan yung pinagkakabalan niya, binabantayan niya yung baby brother niya. Si JP Pumalon. JP po ng Pampanga. Hello JP! Hi! Si Jocelyn Carlos. Mawel pa shoutout naman po sa mga taga Inaon, Pulilan, Bulacan. Salamat. Hello po. Si JP Humalon. Mama Bell. Yes, it's me. Si Kathleen Bodino. God bless po. God bless. Kathleen, ingat kayo lagi. Strudel Malabag. Pansit Canton, tas fried egg with kimchi. The best. Oo nga, alam mo yung egg? Masarap dito. Sa sa Pansit Canton. Naalala ko pinakain ko yun. Masarap yung Pansit Canton, yung pati yung yung basta egg tapos tinapay. Masarap. Si Ami Espinelli, hello. Si Reggie Badion. Shoutout po sa Badion family tsaka sa anak daw niya si Rayjan Badion. Si Mark Clee, pa-shoutout po ako po. Si Kathleen, sarap naman po yan piyaya. Oo nga eh. Actually, paborito ko to. Naku, tamang-tama si Alvina, oh. Siya lagi nagbibigay sa akin ng piyaya, oh. Ito piyaya, kinakain ko, Alvina. Isa sa mga paborito ko to. Piyaya. Kaya pag may mga kilala kong galing ng ng Bacolod, gano'n, Iloilo, piyaya. Si Renzo Heredia, anong niluto mo? Ito nga po,
Pansit Canton, merienda. Si Renzo. Si Mark Lee, sa mga friends ko sa Samar. Shoutout sa mga friends ni Mark Lee sa Samar. Si Amy Espinelli. Mga bel, pabati naman. Family Kawai. Lalabs Kawai, Ma'am Shi. Si Mila Martires. Hi naman dyan, mga bel. Hi! Jocelyn Carlos. Mga taga-Inaon, Pulilan, Bulacan. Hello! Si Rogin Bacani. Pa-shoutout po sana kami dito sa Pampanga. Thanks, Mama Bell. Hashtag Alden ng Bayan. Ito pala yung si Alden ng Bayan, si Rogin Bacani. Nakikinig sa atin yan. Si Kathleen, always waiting, Mama Bell. Uy, si Bella. Musta dyan? Nasaan ka, Bella? Naka-duty ka ba? Si Bella sa DCWD. Si Renzo. Anong flavor po niyan? Wala yung classic, yung plain. Alam mo yung isa sana yung kukunin ko mas malaki, kaya lang nakita ko ba't parang bukas siya. Si Percy Oliva. Mga bel, kapitbahay kita sa Barangay Piñahas. Saan yan? Si Danica Bakiring. Mga bel, pa-shoutout naman po pamangkin ko. Dean Marco G. Polo. Birthday po niya kahapon. Belated happy birthday sa pamangkin ni Danica, si Dean Marco G. Polo. Ano ang handa nyo? Nagpansit ba kayo? Siyempre, bawal mag-imbita, no? Kasi hindi pwede madaming tao magkakasama. Social distancing. Hi din kay Rodel Malabag. Si Alvina. O si Bongso nandito tulog. Kumain na kasi, inuna kong pinakain kanina. Nauna pa nga siya eh. Nag-dinner. Tapos ako nag-dinner. Maaga kami nag-dinner eh. Kaya gutom ako ngayon. Si Boboy, si Ma'am Simbanan. Hi po. Si Grace De Castro, good evening. Si Arvin Nichols Cabiok. Naman. Si Lily Aviles, ako Mama Bell, nakapag-pray ako na napansinin mo ko. Yan. Ang ipag-pray natin, ay, nawala. Ano ba yan? Ano ba yung mga napipindot ko? Yan. Mag-pray tayo talaga, Besha. Yun ang kailangan natin ngayon. Sana mawala na talaga siya. As in, mag-disappear na itong, tong virus na yun, yung COVID-19. Si Dani, kagipit daw, walang handa. Si Alvin, handa niya pipito. Ulam, eto nga pansit canton. Ano siya, merienda. Si Leonera Valenzuela, mga bel, pa-shoutout dito sa Angat Bulacan, Valenzuela family. Hello po, Valenzuela family. Naku, konti na lang ang nag-stay sa atin, ha. Well, siguro nga inantok na kayo. Anong oras na ba, Besh? Baka naman natagalan ko na to, ha. Si Kian ni Pongosino Bunda. Good evening po, pa-shoutout po sa Burlington family, Team Recto at Team Carrieso. Salamat, Mama Bell. God bless. Keep safe. Thank you din. Si Alfred Francis Cortez. Hello, from Tarlac City. Naku, dinadaanan ko yun pag umuwi ako. Hindi makauwi. Si Danica, Mama Bell. Last na po. Pag-greet na lang po family ko, Rafael, Yael, and Ralph Darren. Always po kami nakikinig ng Barangay LS. Kontra Inip, I love you po. Keep safe po sa ating lahat. Maraming salamat, Danica. Bukas samahan niyo ako bukas sa Forever Request, 8 to 10 a.m. Tapos 2 to 4 p.m. So, the whole day, magkasama tayo nun. Well, andun ako, pero andun on air ako ng 8 to 10 and 2 to 4. Si Christine Cancino, hello. Si Alvina, kain ka na, Mama Bell. Oo nga eh. Si Madam Letty. Kumusta na si Madam Letty? Si Christine Cancino, sarap kumain ni Mama. Oo nga eh. Masarap sana pang kumain eh. Kasi syempre, hindi siya mainit, besh. Si Lyndon Ostero Baklig.
Sabi niya, Mama Bel, pa-shoutout po kami habang kumakain din. Dami kong kasabay na kumakain. Gusto ko ipainit ulit ito ang pansit canton. Yung Madam Letty, oh. Nakahiga na Mama Bel. Pero nanonood siya. Ingat din palagi po. Naku, pabati daw sa crew ng Baliwag Lechon na naka-duty pa rin, especially Santa Rita Outlet. No? Sabi pa yung lechon. Nakagutom. So naman, Madam Letty, ikaw pa talagang forever na nakabarangay LS yan. Si Jing Cecil Bunda. Basta po kayo, just keep safe po palagi. Thank you din. Kayo din po. Si Sin Ferrer. Shoutout sa mahal ko, Mama Bel. At ng mahal. Good eves sa lahat. Good evening. Salamat, Madam Letty. Si Marla de los Reyes. Pa-shoutout po sa 9 years old na anak ko. Lagi nakikinig sa inyo. Rhea Eunice de los Reyes. Hello, Rhea Eunice de los Reyes. Salamat sa laging pakikinig. Merienda po to, Madam Letty. Maaga akong nag-dinner kasi kanina. Kaya maaga ding nagutom. Hello, magandang gabi, Mac Pearl. Si Madam Letty, 6:30 kumakain na, sabi niya. Ako, mga 7 yata yun kanina eh. Kasi pinakain ko si Bongso ng alas 8 eh. Si Lily Aviles, thank you. Ano to? Si Rin Lona dito sa North Fairview, nakakatakot na may nakitahan ng virus, pero ano to? Siksikan pa rin ang mga tao. Sana magawa ng paraan ito. Wala pa rin kaming pambili ng supply. Oo nga, ang hirap niyan. Ang hirap nga niyan. Hi, Rene Leona. Sana maging okay kayo dyan. Ayun nga, mga besh, no? Pag wala namang importanteng pupuntahan sa labas, huwag nang lumabas. Kasi mas lalo nating, binibigyan ng tawag dito. Mas inaano natin yung sarili natin na magkaroon ng virus or yung iba magkahawa-hawa, besh, mas lalo. Yun yung problema ngayon ng buong mundo, kung paano ma-stop ang pag-spread ng virus na ito. So, ang may tutulong lang talaga natin is huwag na tayong lumabas para hindi na hindi na makahawa pa. At hindi rin kayo mahawaan. Kasi imagine nyo, pag nahawa ng isa at hindi niya alam, tapos may mga kausap siya, may kasama siya sa bahay, besh, ako delikado yun. Siyempre yun na nga, lalabas naman, pero pag, kapag kailangan bumili ng supply, sabi nga dito ni Renelio na yan, pag kailangan bumili ng, allowed namang lumabas, di ba, para bumili ng supplies, pagkain, ng gamot, gano'n. Si Alfred Francis Cortez, hello. Hello from Tarlac City, sabi niya. Si Lyndon Ostero Baclig. Shoutout sa amin sa bahay, kumakain habang nanonood sa'yo dito sa Valenzuela. Ay, sabi ko na nga po, may mga kasabay akong kumakain. Merienda ba yan? Si Janet Manzano, hello Mama Bel. Hello, kabarangay. Subulan po. Si Eleanor Samonte, good evening from Caloocan. Hello po. Wala na ba talaga? Besh, wala na. Ito pa ako. Si Danica Bakiring. Good night po. Good night, Danica. Sweet dreams. And don't forget to pray. Ano yun, sana yung natin lahat ngayon is paggising natin kinabukasan, sana okay na ang lahat, diba? Si Rona Salibio, good evening.
Paano mag-comment, Mama Bell, sa programa mo bukas? Ayun, may pupost kasi ako bukas doon. So, nakapost doon. Sa baba nun, pwede kayo mag-comment, mag-request ng inyong song. At pwede rin tumawag, besh, para mag-request ng paborito nyong song. Tomorrow yan, ha? 8 to 10 a.m. at saka 2 to 4 p.m. Si Macferl Calape. Pa-shout out kay Yorme sa pagbigay ng pagkain. Manila, God bless. Si Leonila Cunanan. Uy! Mabel, good evening po. Kamusta po? Stay safe and God bless. Thank you. Si Art Daniel. Good evening. Keep safe po. God bless. Keep safe din. Wait lang, I'll just check anong oras na ba. Besh, 9:44 na. Matutulog na ba kayo? Kasi wala na akong kasama. Wala na akong kasama. Yung mga kumakain na lang siguro yan, no? Sinasabayan ako sa pagkain. Well, sabi nga nila pag kumakain ka, chew your food well. 100 times. Tsaka syempre, ayan, maraming salamat sa inyong panonood ng FB Live ni Mama Bell for tonight. Naabutan niyo ako sa kitchen. Until next time, tomorrow, don't forget, 8 to 10 a.m. and 2 to 4 p.m. sa Barangay LS 97.1 Besh. Ako po si Mama Bell, ang inyong squad leader, and sana makasama ko kayo bukas. And sa susunod pa na FB Live, ano ba next? Saturday. Yan, Saturday naman ang next. Saturday ba? Hindi, Saturday yata ako mag-duty ulit. Basta may announce naman namin yun. Ay, meron pa tayong pahabol. Salamat po sa sana mapakinggan ng mga taga-barangay yung binasa niyo po. Sisilyon nila ko na hope this pandemic COVID-19 crisis end up so soon. Nakahiga na po at patulog na habang nanonood sa'yo, Mama Bell. Eat well, Mama Bell. Good night and God loves you. Yeah, thank you din. At yun nga talaga ipag-pray natin. Talagang sana sabay-sabay tayong mag-pray. Kami meron kami prayer time na 3 p.m. Sana maka-join kayo. Si Art Daniel, Mabel, pinapanood ka din ng misis ko, si Joyce Ann, Kayanan. Lagi kanya pinapakinggan. Hello, Joyce! Hello, Joyce Ann! Thank you sa laging pakikinig. Thank you din, Art Daniel, sa iyong panonood. Maraming salamat sa inyong dalawa. Si Rivera Dolente Pearl. Good evening, Mama Bell. Pa-shoutout po watching Makabebe, Pampanga. Shoutout sa asawa daw niya. Nag-comment, hahaha, kay Markville Calapi. Ingat ka dyan sa Manila. Bye-bye! Sabi ni Leon nila, Kunanan, ingat. Ayun na si Bongso, narinig niyo po. May narinig kasi siya. May nag-ano yata sa labas. May malakas ang music sa labas. Bongso. Sa kapitbahay. Anyways, maraming salamat and kasi nakikipag-chat pa rin sa inyo, Besh, kasi nakaka-miss kayong lahat. And sana makinig pa rin kayo sa Barangay LS and ayun nga, sabay-sabay pa rin tayo. Mag-stay sa bahay at mag-pray always. And huwag kalilimutan again yung mga paalala, ang ating kamay, dapat lagi nalinis yan. And may problema si Bongso. Siguro may pusa sa labas, hindi lang yun. Ang lakas ng sound sa labas. Naririnig niyo ba, Besh? Anyways, maraming salamat for watching. Until next time. Sana mas madami tayong mag-chika next time. At kung saan nyo kami ulit maabutan next time. The last time, saan ba tayo? Sa bed. So, thank you very much for watching. Until next time. Ako po si Mama Bell ng Barangay LS 97.1. Stay safe, mga kabarangay. And stay healthy. Malakas tayo lahat, ha. Matulog ng tamang
tamang tulog. Ito na yung pagkakataon natin makatulog ng mahaba-haba. So, thank you and God bless. Until next time. Oops, nahanap ko pa yung nasa yung finish. I hope lahat po ay nag-e-enjoy sa mga kapuso natin na nasa bahay lang, mga pumuputi, gumaganda. Karamihan for sure sa inyo gumaganda kasi nasa bahay lang kayo, bawal lumabas. Stay safe, stay healthy, kumain ng masarap na pagkain. Ayan, hello po sa ating mga viewer. Pa-share nung live ko And then guys, andito ako sa labas ngayon ng bahay. Ito yung door namin. Charot. Ayan, mas maliwalas kasi pag nasa labas ka ng bahay. Pero syempre, bawal umalis. Hanggang dito ka lang sa azotea. Azotea? Anong azotea? Alam niyo ba kung ano yung azotea? Hello, Elsie Di Maranan Manansala. Hi sa'yo. Nag-lunch na ba kayo? Wait lang, ayusin ko lang yung kwelya ko. Charot. Hello, Blessy ba yun? Blessy, hello sa'yo, Blessy. Di Maranan, Manansala. Hello sa inyo. At syempre mga kapuso, pwede nyo pong i-share tong live ko. Pwede nyo akong tanungin. Tapos tatanungin ko din kayo. Ganun. If ever na meron kayong question sa ginagawa ko ngayon, pwede naman kayo magtanong, okay? Hello, Tita Letty. I miss you. Dito lang tayo sa labas ng pinto ng bahay. Hanggang doon lang kasi yung pwede nating puntahan. Especially kapag wala kang pass. Pupunta ka ng market. Hello kay Neil. Akiho Konaskon. Ba't kasi binabaliktad yung pangalan? Si Beth, hello sa'yo. Si Yoli. Si Jocelyn Carlos. Magandang morning, Papa Ace. Hello daw kay Jonalyn Galon. God bless. God bless din sa inyo, sa mga kapuso natin na maaabot. Oo, maaabot ng live ko na ito. Gusto ko lang po kayong kumustahin kasi for sure, namimiss nyo na ang mga DJ ng Barangay LS. Namimiss din namin kayo. Pero kasi nga, dahil nga sa kailangan nating magstay sa bahay, so, right thing to do, sa loob lang ng bahay. Pero ako nasa labas ako. Pero dito lang, sa corner ko. Si Denti Flores, hello sa'yo. Si Gerald, si Mary Antoinette Atraso. Mas mahangin dito sa labas kaysa sa loob Charot. Si Annalisa Bisdan, ako miss ko na din ng LOL. Nakakamiss, no? Kaya naman sa mga kapuso natin, huwag na po lumabas ng bahay, huwag matigas ang ulo, magstay lang kung nasan kayo para naman na lahat tayo maging safe, okay? And then kung lalabas man kayo, make sure na safe kayo. Maglagay ng face mask. Tari ko, face mask. face mask. Kailangan kasi naririnig yung letter K doon. Sabi ni, Dave Enrile, hello, ingat po kuya sa virus. Yes, mag-ingat din kayo. And then si Maritas Gonzales, hello sa'yo. Welcome po sa official Facebook page ng Barangay LS 97.1. Dito ako naka-live. Grabe no, aminin nyo, karamihan sa inyo kumikinis pumuputi kasi bawal lumabas. Umi-effect na ba yung inyong mga ginagamit na pampaputi? Si Lindon Ostero Baklig. Hi Papa Ace, pa-shoutout po. Stay safe, Papa. Kayo din dyan. Stay safe, guys. Yung mga ginagamit nyo, yung iba pwedeng mag-rejuve. Pwedeng gumamit ng rejuve. Kasi matagal kayong nasa loob ng bahay, hindi makikita nung mga kaibigan nyo, mga ka-work nyo, na nagbalat-balat yung pisngi nyo. Kasi nga, nasa loob lang kayo ng bahay. Hello kay Elizabeth Villa Bagao. Good morning po, pa-shoutout po sa Bagao family. Apo ko sa Cavite, anak ko sa Qatar. Nako, hello sa kanila. Si Dalia C. Hello sa'yo, Dalia. Ano naman ang lunch nyo ngayon? Nakaluto na ba?
Patamang ano lang, bukas-bukas lang ng dalata. Ganun yung mga mga typical na ulam ngayon sa mga bahay-bahay. Kaya noodles, ganyan. Huwag na lumabas, huwag na pumunta kung saan-saan. Kasi mas makakabuti po na nasa bahay lang kayo. Si Eleanor Samonte. Hi Papa Ace, lalo lang akong tumaba from Caloocan. Huwag din kasi kalimutan na mag-exercise. Hindi po porke nasa loob lang kayo ng bahay, wala na po kayong ginagawa. Kailangan na mini-maintain nyo pa rin po yung pag-exercise, lalo na hindi kayo naglalakad ng malayo. Mag-ikot-ikot kayo. O kaya maglaba kayo maghapon. Miss ko ng program yun ni Papa King sa umaga. Tagal kasi matapos. Oo nga eh. Si Miriam Blazo Villanueva, hi sa'yo. Si Joel Agapito Noprada. Hi Papa Ace, pabati ako. Shout out sa lola ko sa province. Sana mag-ingat. Love you po. Si Denty Flores, Papa Ace. Ano to? Shout out sa anak ko. Taray ha, SOSO. Shout out sa anak ko, si Shane. Ayaw magluto. Gutom na ako. Hello, Jasmine. Si Jocelyn Carlos. Ang ulam po namin, sinampalukang manok. Sinampalukang manok for sure. May sampalok yan. I don't know how to, anong tawag doon? Yung recipe nung, sinampalukang manok. Pero I'm sure, meron yung sampalok. Shout out! Kaming mga taga-Active Asia ng Pasig City. Thanks, Pop. Hello, Leo Custodio. Kumusta po kayo? Sana naman safe ang lahat. And then, laging maghugas ng kamay. And then yung mga kamay nyo, don't subo. Grabe no, mga ganitong panahon, marirealize mo, dami-dami mong marirealize na nakakamiss pala yung ang English ng sampalok. Oh my gosh, anong English ng sampalok? Tamarind? Tamarind, diba? Kasi, yung tawag sa amin, sa sampalok na may tamis, yung merong buto, pag matamis na siya, tamarindo. And I believe, tamarind. Pero hindi ako sure. Baka lang. Kumikinis na ba kayo? yung sabon nyo ba, yung papaya soap nyo ba tumatalab na? Kasi hindi kayo isikatan ng araw. Tapos, yung karamihan dyan, kunwari, namimiss yung trabaho. Kunwari lang. Pero ang saya-saya, ligayan-ligaya. Pero seriously, nakakamiss yung pumasok ka sa office, diba? Yung mga dami-dami mong gagawin, dami-dami mong asikasuhin. Kapag kasi ganitong nasa bahay ka lang, parang mas nakakapagod. I don't know ha, hindi ko alam kung ako lang yung nakakaramdam nito ha. Pag nasa bahay lang ako, parang mas nakakapagod. Tapos mas nakakagutom. Shout out naman dyan, Paps, si Miriam Blazo Villanueva. Hello sa'yo. Pa-shout out daw kina Jidine. Si Polo, good morning. Pa-shout out po dito sa Camarines Norte. Hello po sa inyo dyan. Ano naman ang ulam nyo? Kasi yung isa sabi niya kanina, sinampalukang manok. Ako naman, ang ulam ko, yung sitaw. Sitaw na may chicken. And then, hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa luto. Basta niluto lang siya ng gano'n. Hello kay Ana, Elisan, Papais pa shoutout si Annabelle, si Jessie, si Anna Rose, and si Gladys ng San Juan. Puro cellphone lang na hawak maghapon. Totoo yan, ano pa ba kasi pwedeng gawin? Kung nakapaglaban na, syempre cellphone. Check ng status ng mga friend mo. Ang arte mo naman. Hello Lady Gracia, hi, how are you? Ang arte na naman. Ay, hindi kayo, natural ko to eh. Thank you, Pops. Ay, thank you din. 1 week na sardinas dito, sir. 1 week na sardinas, parang ang hirap, no? Pag 1 week na sardinas, minsan naman mag-noodles ka din. O kaya ka, anong tawag doon? Mag-century ka din. Magtuna ka din. Pops, yung Yiba Good yan, pang cover.
sa sunlight. Haha, joke. Alin? Libag? Cover sa sunlight? Hindi mo na kailangan gumamit ng lotion na may SPF. Taray nung SPF. Ano daw yung ibig sabihin ng SPF sa lotion? SPF pa kayo. Kami po, ang ulam po namin, kalderetang baboy. Di kayo na nakakaldereta. Si Quiz Gerald Cyrus, hello sa'yo. Si Jade, pa-shoutout sa Papa A, sa Sokheyo family. Ang boys mo talaga sobrang nakaka-inlove. Ang boss ko. Hello Jade. Kumusta? Kumain na ba? Nakaligo na ba? Papa Ace, masarap din yung miswa na may sardinas. Well, actually, nagluto ako noong isang araw. Ang gagawin mo lang, kailangan meron kang garlic and then onion. And then you make gisa. You make gisa. No, igigisa mo siya sa very light lang na mantika, diba? Very light na mantika, and then gisa mo siya. And then after nun, lagay mo na yung sardinas. Masarap yun, merong kamatis. Mas masarap kapag may kamatis, promise guys, try nyo. Tapos lagay nyo yung miswa. Miswa? Shane Benitez Progosa, Papa Ace, miss ko na nakakahawa mong tawa sa umaga. Oh, namimiss ko na nga rin tumawa ng ganun eh. Si Irish Fernandez, hello sa inyo guys. And meron pa dito baka meron akong na-miss. Wait lang. Ito si Rivera Doliente Pearl, pa-shout out. Watching Makabebe, Pampanga. Thank you. Keep safe. Si Dennis Slim. Tapos si Jocelyn. Hello sa'yo. Si Jonas Aduana. Papa, good morning. Shout out naman po dito sa Davao Oriental. Nangunguha kami ng nyog. Oy, nakakamiss no? Sa probinsya. Sana kapag may mga ganitong pangyayari, sana nasa probinsya tayong lahat para nakakapag-relax. Kaso nga, hindi pwede. So magstay sa bahay. Si Regine Bacane, hi Papa Ace, pa-shoutout kami dito sa Pampanga. Hashtag Alden ng bayan. Sino? Si Alden ba? Parang si Rato. Pa-shoutout Papa Ace, watching here at Damam, Saudi. Hello daw sa family niya dito sa Pilipinas, sa asawa ko si Jeffrey at sa anak ko na si Ashley at si Nash. Salamat din sa'yo. And then si Rivera Doliente Pearl, masarap din rice Shanghai para hindi maumay sa sardinas at noodles. Totoo yun, kahapon may Shanghai dito. And then merong buttered garlic shrimp ba yun? And then tinola. O, diba? Sarap, no? Kahapon yun. Ay, nako. Ang sarap lang sanang magstay sa bahay kung meron kang swimming pool. Diba? Saan ka ngayon, Papa Ace? Dito sa bahay. Dito lang ako sa Quezon City. Bawal lumabas. Papa Ace, gutom na kami dito. Wala pa kaming sahod. I feel you. Papa Ace, nasan yung alaga mong pusa? Si Sebi. Good morning, Papa Ace. Pahingi ng text mo taga Iloilo. 24 years old. Salamat. Asan ba si Sebi? Sebi? Natutulog si Sebi eh. Huwag tayong istorbo. Si Berta Flo Padulihaw. Paduhilaw pala. Hello sa'yo. Ang swerte din ng mga kapuso natin, mga kabarangay natin na nasa bahay tapos kasama nila yung mga jowa nila, no? Yung asawa. Si Sherry Ann Monteroso, pa-shout out. Pa-shout out din po sa mga frontliners. Kay Ricky, hello sa kanya. Hello sa Uabel family, dyan sa may Laguna. Sa may Santa Rosa. Miss na kita, Papa Ace, belated happy birthday. Oo nga eh. Nanimiss ko na rin si Papa Ace eh. Charot. Stay safe mga kapuso ha.
Especially kapag, if ever po na meron nga kayong pass, pumunta kayo sa kung saan kailangan nyo bumili ng food or whatever na kailangan nyong bilhin, make sure na bago pumasok ng bahay, nag-alcohol, and then yung mga ginamit nyo po na damit, sabi nila kasi kailangan laban nyo agad yon, or yung shoes, make sure din na nasa labas lang, huwag nyo nang ipasok sa loob. Ako, Papa, is walang asawa at boyfriend. Sad. Charot. Masarap sa probinsya, lalo na kung maraming puno. Ang sarap ng tawa, pati ako napapatawa ng malakas. Hello, Dennis Lim. Akala ko nakauwi ka po ng Tayabas, Quezon. Mas safe ka po siguro kung nasa province ka. Kumakaway-kaway na si Nathan at si Chantal. Pa-shoutout. Hello, Chantal. Hello, Nathan. At si Blakey. Hello, Blakey. Si Malditang Lucring. Hello sa'yo. Ang ganda ng name. Sana all papayis kasama asawa at jowa. Asawa ko na sa lockdown sa trabaho niya sa Balot, Tondo. Shout out naman siya si Mark Anthony Calape. Thank you po. Totoo yun kasi yung kumare ko sa Quezon Province, yung asawa niya nandito din sa Manila. Diba? Naka home quarantine din. Pero syempre, mas okay sana kung nasa bahay. Pero syempre, dahil nga sa bawal, so mas mabuti po yung nakikinig po tayo, huwag po tayo matigas ang ulo. Okay? Kasi pag matigas ang ulo, ibig sabihin, matigas. Charot. Shout out daw kay Alperns Makaraeg Buison na walang jowa. Sabi ni Lena Lico. Si Barbie Page, hello sa'yo. Si Maria Santiago Abain. Ako, Papa Ace, pag bored ako sa bahay, ang ginagawa ko po ay nakikinig lang po sa Barangay LS 97.1. Totoo po yun. Kasi po, kami po ay patuloy na sumasahim papawid. Daray. Tagalog na Tagalog. Patuloy po kami na sumasahim papawid. Kaya pwede po kayong bukas ng radyo and then makinig po sa Barangay LS 97.1 para dun sa mga kapuso natin na may radyo. Kahit sa cellphone lang, diba? Pwede ka namang makinig, basta meron kang headset, headphone, earphones, ganyan. Pa-shoutout Papa Ace, watching from Canada. Layo watching from Canada. Hello sa'yo. And then si Jade Sokenyo. Papa, shout out po. Si Milo Sokenyo. Hello sa inyo guys. How are you? Anong ginagawa nyo ngayon? Pa-shout out daw sa Family Avio. Alright. Family Avio. Ganun ba i-pronounce yun? Avio. Sino pa? Dali, artehan natin yung pag-pronounce sa mga pangalan nyo. Gusto nyo naman yun diba? Minsan ina-artehan yung name nyo. Si Malditang Lokreng. Malditang Lokreng. Ano daw? Si paulit daw. Shout out si Nathan. Si Nathan. Hello Nathan. Ano ginagawa niyo dyan? Nag-lunch na ba? May pang-lunch pa ba? Yun eh. Nag-lunch na ba o may pang-lunch na ba? Well, actually guys, kaya din ako dito, napili ko dito sa labas ng bahay na mag-live kasi yung hangin kasi fresh na sa ngayon. If ever man na magta-try kayo doon sa mga binta-bintana nyo, sumilip kayo, hindi nyo kailangan mamasyal, sa labas nga lang ng bahay, try nyo, mas mas okay nang langhapin yung ating hangin. Kasi nga siguro, napahinga, 'di ba? Yung ibang mga sasakyan, bawal pumasada. So 'yon. Time na din 'to, siguro. Basta may Barangay LS sa radyo, tanggal ang board. Bonus pa po pag nag-live kayo sa FB, mga DJ. Salamat po, nawawala po ang inip namin. God bless po. Naiyak naman ako doon. Si Cresty De La Cruz. Hello Cresty De La Cruz. Hello daw sa De La Cruz family. Hi guys, kumusta kayo? Stay safe. Kumain ng masustansya. And then, si Miriam Blazo. Pa-shoutout po sa mga alaga kong aso, si Samjang at si Tam.
May pusa din dito sa kapitbahay. Tam din yung name niya. Tam Tam actually. Not just Tam. Tam Tam. Grabe, anong oras na naman kayo gumising? Bakit kaka-breakfast nyo pa lang? Si Brenda Solomon Malekdem. Hello sa'yo. Hi! Eto, dito lang sa labas ng bahay. I miss you too. I miss you 3. I miss you 4. Ano lang tayo, lumanghap tayo ng sariwang hangin sa labas ng door. Huwag kung saan-saan, baka mapumunta ka pa ng park. Mali yun. Namamalian ako pag ganun ang ginawa mo. Okay? I-like nyo tong ano ko live ko and then pwede nyo pong i-share. Okay? Mabuti nagkakaintindihan tayo. And then may binibenta ako dito guys. Charot. Binibenta ko yung kapatid ko kasi wala naman siyang ginagawa. Sa loob na ng bahay, loob ng TV. Saka, di ba, sabi ko nung nakaraan nag-post ako, nalibot ko na yung buong kwarto, buong bahay. Doon ko lang napansin ang pangit pala ng kapatid ko. Si Maria Santiago Abain, ang pogi mo talaga, Papa Ace. Ay, pogi ka rin po. Hello, Maria Santiago Abain. Maganda ka. Then share. Ay, thank you, Brenda. Iba ka talaga. Si Zebi, yung alaga ko, natutulog siya ngayon kasi busog siya. Ganun siya. And then, uminom na ba kayo ng vitamins? Make sure na umiinom din ng water kasi for sure, karamihan din sa inyo naiinitan sa loob ng bahay, especially kung wala kang aircon. Oh my gosh, yung kapatid ko, nanonood ng live ko, hindi daw siya for sale. Hindi po, okay, hindi na po siya for sale, pinapahiram ko po. Pwede po siyang sitahin. Parang gawno. Pinapasita ko po yung kapatid ko, baka lang po interesado kayo. Paps, grabe talaga ang sa kapatid mo. Eh, nakita ko yung pics niya, magkamukha kayo. No! Kami magkamukha. Malayo yung mukha niya. Kami magkamukha. Hindi kami magkamukha, guys. Huwag niyong ipilit yan. Papa Ace, pa-shoutout naman. Hello, PJ Domingo. Hello sa'yo. Uminom ng tubig, kasi wala ka nang ginagawa, wala ka nang exercise, tapos nasa bahay. Excuse me po. Hindi to COVID, Natuyo yung laway. Yun na nga, nasa bahay ka na nga lang, wala ka ng exercise, hindi ka na naglalakad, unlike yung mga usual na ginagawa mo. Di ba minsan, kapag papasok tayo ng work, naglalakad tayo, tapos yung brain cells natin, gumagana. Minsan, kung nasa office ka lang, yung mga finger mo, kumikilos yan lahat. Sa panahon ngayon, hindi sa bahay ka lang. So, make sure po na nagagawa pa rin natin na mag-exercise, okay? Papa A, shout out naman dito sa Toronto, Canada. Thank you. Hi, thank you. Hala, meron ka na. Loko ka, Brenda. Si Dana Agbuya. Ano next after ng quarantine? Oh my gosh, next after ng quarantine, syempre maglalabasan yung mga tumaba. After ng quarantine, Quarantine 11. Ano ka ba? Inunahan mo ako eh. Quarantine. 50. Mali. Hindi. Sorry. Quarantine 11. Quarantine 12. Quarantine 13. Grabe ka, TJ. Si Dennis Lim. Tama mo lang naglalang stress ko sa COVID. Si Vilma Kabuyaw, Dadibas. Pa-shoutout po si mama ko, si Lani Dadibas. Thank you po. Parang kailan lang may Main Mendoza. Papa Ace request ko. Warren Ilibin. Ang cute ni Papa Ace. Guys, ano mo ko lang to? Hello, Diana Agbuya. Diana Agbuya, hello sa'yo. Paps, kapatid mo may sinasabi. Basta sugali yan. Hindi yan nagmana sa akin. Naka-lockdown siya sa loob.
Pops, kapatid mo may... Oo nga, asa loob siya. Naka-lockdown. Papa Ace, hindi po ba kayo naiinip sa bahay? Sana maging okay na lahat para bumalik na sa normal. Well, actually guys, nakakainip talaga. Pero wala tayong choice, kailangan nating sumunod, okay? Doon kasi nagsisimula ang lahat sa pagsunod. Tsaka para mas safe, dito lang muna sa bahay, okay? Si Annalyn Remo, yan, Papa Ace, nakakamiss yung tambalan nyo ni Papa King sa LO. Wait, sino nga yung Papa King? Ano po yung leisure nyo ngayong naka-quarantine po? Wala. Kahit naman hindi naka-quarantine, wala akong leisure. Promise, wala talaga. Pasilip naman sa sister mo, Paps. Shoutout ko nga pala uli ang tropang Minions. O, pasilip daw. Nilak na yung pinto. So, naka-lockdown talaga siya. Ice. Kapatid. Buksan mo yung pinto. Nauuhaw ako. Papa, isasin niya sister mo. Bakit sisitahin niyo po ba? Eto po. Sister. Labas. Buksan mo yung pinto. Para mo nang awa. Inak niya po. Diba po? Basta sugali. Pa-shout out. Papa Ace, asan si sister mo? Wait lang. Hey, wake up! Wake up! Tinulugan ako, di ba ba sa sugali? Hindi pa nakakaluto yun. Pero nagugas siya ng plato. Siyempre, mga ganyan kayong mga kapatid na kasama niyo sa bahay. Siyempre, katulong yan. Tapos sila yung naglilinis ng bahay, diba? Nagwawalis-walis. Hindi ko pa naririnig yung request ko. Nanghihinayang. Ayaw kang papasukin. Paps, pakita naman sa mo kahit mabilis lang. Na Paps, ayaw kang papasukin. Ikaw walong dragon, lumabas ka. Ice, gusto ka daw nilang makita, saglit lang. Ayaw daw niya. Pasensya na kayo ah. Yun talaga pag di maganda, hindi proud. Hindi siya proud kasi. Pagpasensyahan nyo na. Tsaka sabi ko nga pan-lockdown talaga yung mukha niya. Si Don Jack A. Garcia. Don Jack. Ganda ng name mo ah. Hello po. Haha, baka kasi ibenta mo. Ayaw tuloy ikaw papasukin. Binibenta ko nga. Pero sabi niya hindi siya for sale. So pinapasita ko na lang siya. O kaya naman, pwedeng habilin muna. Paus, baka hindi ka makapasinaduhan ka. Nilak niya talaga. Hey! Hi, Paps. Ang ganda naman ng sister mo. Hindi mo pa ka nakikita, maganda agad. Kapatid, open. Mag-hi ka lang. Say hi. Wait na, nakikita yung alcohol. Say hi. Just say hi. Hi. Oh my God. Okay, sara mo na. O, diba? Ay, nako, Paps. Yung isang kapatid ko po, hindi po naglilinis ng bahay. Yung tamad, yung cellphone lang po yung maghapon. Kapag hindi naglilinis ng bahay, kapag hindi tumutulong ng gawaing bahay, huwag pakainin. Huwag bigyan ng pera. Paglabahin maghapon, ganyan. Yes, ang ganda naman pala. Bakit nagtatago? Hindi po, sinadya ko po talagang ilaknam siya. Pa-shoutout po sa mga friend ko, Mahigas Group at Mighty Five. Kamukha mo talaga siya, Paps. Hindi ko nga kamukha. Ayan, oh. Meron akong ganito kasi siya wala. Hindi kami magkamukha noon. Kasi po, yung kamukha po niya, yung mother ko. And then ako po kasi, yung mukha ko po, kamukha po ako ng father ko. Hashtag Team Bahay, hello Papa Ace, miss you too. Si Laimi Diaz Pajares. Pa-shoutout po dito sa Cuevas Bread sa kay Vega. Paano po mag-TikTok, Papa Ace? Siyempre lang, ganyan ka lang. Kailangan yung
bibig mo sumasabay kapag gusto mong makiano sa kanta. Yung, ha, ching ching yung kayo, yung wang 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 wang, ang ching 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 ko, yung wang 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 wang. Prince Culiado Ramirez. Meron akong kinakanta, guys, na na song ni Lady Gaga. Hindi ko alam yung lyrics, kaya tinatawanan ako nung kapatid ko. Tinatawanan ako nung kapatid ko kasi sabi ko, yung Shallow. Alam niyo ba yon? Yung Shallow. I'm not the deepest, high for no one. Shalalala. Alam niyo ba yon? Ang ganda ng song na yun. Si Annie! Sino mas maganda sa inyo? Ha ha ha, joke. Siyempre kapatid ko. Ang cute-cute mo talaga. Yes, sa wakas, nabutan din kita nag-live, Papa Ace. Pa-shoutout naman po ako. Please hear from Urdaneta, Pangasinan, Papa Ace na po. Hello po. Papa Ace, na-miss na po kita pakinggan sa radyo. Papa Ace, gawa ka ng TikTok kung pwede. Yung pwede, i-duet. Wait lang, pag-isipan ko po. Si Papa Ace, pa-shoutout, sabi ni PJ. Si Kuya Jong dito sa garahe namin, palakad-lakad. Pasok na, tulog na. Haaga natin matulog lahat, no? Magandang oras tutulog na tayo. Si Cathy Solomon sa Bilyo. Oy, familiar yung name nito. Feeling ko hindi to maganda. Charot. Hello, Cathy. Si Marites Ladores Chua. Namimiss ko na makinig sa inyo ni Papa King. Well, actually guys, tumawag sa akin nag-message sa akin kagabi si Papa King. And then, akala ko kung anong importante. Akala ko ano na nangyari sa kanya, kinabahan ako. Sabi niya sa akin, Pops, sabi ko, ano yun? Ano nangyayari sa'yo? Kumusta ka na? Sabi niya, Pops, i-share mo naman yung nasa page ko. Guys, mag-aalauna ng gabi, nagbe-message ng ganun. Hindi ko din talaga maintindihan ng Papa King para magpa-share, di ba? Well, anyways, shinare ko naman, siyempre. Kaya naman ito, i-like nyo na, and then i-share nyo din, okay? Para sa mga kapuso natin na namimiss na ang mga DJ ng Barangay LS 97.1, ayan, pa-live-live po kami, pag ganto-ganto kami, okay? Anong sabi? Hoy! Laguna na, labas na, punta tayo barangay, hingi tayo pagkain. Bakit, Kati? Maganda ka ba? Joke. Si Ago po yung aso namin. Hello sa aso mo. Aw, aw. Ano po yung nangyari kay Papa Ding? I don't know. Si Papa Ding nasa bahay lang din. Ano po yung nangyari kay Papa King pala? Pawisan po yung nangyari kay Papa King. Wala, nagpapa-share ng pinost niya. Ako lang ba na-inlove sa boses ni Papa Ace? Marinig ko lang boses ng Papa Ace, nakakakilig na. Kantahan ko kayo dyan eh. Kasi di nga ako magaling magkabisa. Kabisa! Mag-memorize ng mga lyrics ng song. Tsaka wala sa mood yung boses ko eh. Si Maring Aimee. Hello, Tita Aimee! Kumusta kayo? Tara, kain tayo, Papa Ace. Wala, ganun na lang talaga. Pa-invite tayo ng kain kahit wala namang nakahain. Hello, Ate Ning! Kumusta kayo? Me too. Sobrang in love sa voice mo, Paps. Thank you po. Papa Ace, huling na itong linggo matapos ng nakakamiss na ng magka-LOL. Yeah, nakakamiss ang LOL. Yung mga iyakan namin doon, yung mga kadramahan namin doon, nakakamiss kaya. Sobrang namimiss ko na rin at namimiss ko na kayo. Hindi ko na alam magagawin ko. Hindi lang ikaw, damay-damay tayo. Sana mag-live din si Jana Chucho mamaya, antay namin. Magla-live din siya. Okra ulam ko, Papa Ace, at bagoong na isda. Ano bagoong isda? Ay, masarap yun, okra. Ladyfinger. Tama ba? Please, sample lang kanta.
Ah. Papa Ace, okay na lahat. Mag-TikTok kayo ni Papa King. Pag okay na lahat, mag-TikTok kayo ni Papa King. Ano ko? Papa, ang gwapo mo pala. Sabi ni Prince Colialo Ramirez. Thank you po, malit na bagay. Charot. Ay, nako. Papa Ace, kanta ka na. Bigay kayo ng song. Pero dapat alam ko yung song ha. Sige nga, bigay kayo ng song tapos kakantahin ko. Pag hindi ko alam, hindi ko kakantahin. Anong song? Maganda. Yung typical lang ha. Huwag yung mahirap ha. Kilala ko kayo. Gusto yung mahirap. Sa mga kapitbahay namin, tumatanggap po kami ng donasyon. Si PJ, oh. Papa, add mo naman po ako. Saan kita i-add? Sa puso ko? Why not? Anong song? Ang tagal. Then, na minilangan. Listen. Listen. Charot. Sige, my way. And now, the end is near. You are the reason. You are the reason. Yun lang yung alam ko doon. Seryoso. Yung sad song. Gusto niyo ng sad song, ha? It's not how long we held each other's hand. Nakakaiyak yun. You are the reason, Papa Ace. Hindi ko alam hindi ko kabisa. Sarap kabisado. Hindi ko kabisado. Ano ba? Wait, may naisip akong song pero nakalimutan ko talaga yung lyrics. Mabilis ako makalimot sa mga lyrics kasi sobrang dami kong song na alam. Minsan kasi ganon, sa sobrang dami mong alam, wala ka na makanta. Bakit puro umpisa? Dragon Ball na, Papa Ace. Chala! Head chala! Ayaw kumanta, wala ako sa mood. Tsaka ako magaling kumanta. Charot. Alone, Papa Ace. Tingnan mo. Sige, Brenda. Porque kaya mo kantahin yung alone na yan pag ganyan-ganyan ka sa akin. Yun na lang Oang. Oang galing. Galing kong sumayaw. Galing kong gumalaw. Napakawali. Sige na mga kapuso, maraming salamat po sa mga nanood. And then, magla-live ulit ako sa isang araw siguro. Mamma Mia, Mamma Mia. Ay, ano nga ba yun? Mamma Mia, Mamma Mia. Ano yung Mamma Mia? Ano yung Mamma Mia? Maganda yung Mamma Mia. Salamat, Papa salamat din. Thank you, guys. Thank you po. And then meron din akong Facebook page Papa Ace LS. At Papa Ace LS po sa Twitter, sa IG, at saka sa Facebook. And then sa TikTok. May TikTok din ako. Baka akala nyo kasi kayo lang. And then naman Barangay LS, meron din pong TikTok. So hanapin nyo po. Okay? And then paki-follow din po. Para naman po matanggal yung inyong pagka-boring din sa mga bahay nyo. Thank you so much mga kapuso. Miss ko na po kayo. Ako po si Papa Ace. Dito sa labas ng bahay. Ingat din po. Keep safe mga kapuso. Love you guys.